series, you'll probably see a plus 100 or plus 150. Pero, we'll see. Malaki pa rin naman yung advantage talaga ni Kelra kanina kasi ang laki ng space na binibigay sa kanya ng teammates niya. And that's what happens pag hindi nakakapaglaro yung isang player ng kalaban. Pag kontrolado ni King Kong yung jungle paths across the river. Pag even the mid lane, walang makatawid. Now I'm thinking about the approach for game number 2. Kasi ngayon, so far, nakikita natin na nagpalit na sila, I believe, or no, it's TLID still on the blue side na nakikita natin sa ngayon. The approach that I'm thinking of is whether or not both the Bruno and the Granger are gonna be banned out once again. At kung ano yung magiging third pick. Kasi parang ayan, yung Bruno natanggal na, yung Luyi hindi talaga nila pinapalagpas para kay Super Prince. Meanwhile, you know, Fabian's not allowed to use the Fanny as well. Parang yan nga yung pumalit sa Cho. Pero ito, extra addition, the glue is gonna be part of the mix now, which kind of like leaves the Granger a bit open unless iba ng dalawang teams to. I like it. They're getting ready as well. Very advanced pick. And this is also one of the most successful picks by Aran. Nung mga nakaraang serye nila. Yung glue na yan yung medyo nagwawala eh. For real. I think yan yung game na, yan yung ginamit na hero ni Aran nung time na nagulat tayo lahat na nang-trash talk siya ng kalaban. Yeah, it was Team Spirit. Sila Kid Bomba yon, in which may posibilidad na magkita sila kung sakaling maolat sila dito at matalo ng Team Spirit ang SRG. That's gonna be one heck of a rematch if you ask me. But we're talking about the now, and they still have a shot of making a shortcut para sa Grand Finals if they manage to defeat our representatives. But the final pick, or the final ban, rather, para dito sa Fnatic Onyx Philippines ay sinisilip at tinitignan pa whether or not it's gonna be the Granger. So there you go. Alright, Granger is open, Hilda is open, there are a lot of heroes that are open. Yung TLID Suyu, yung kanila naging first pick kanina, and it still could be a choice as of the moment. What if Hilda first pick pa rin sila? Ako, honestly, kanina pinalo yung Hilda, pero it doesn't mean it's a bad pick. Right? Yes. Just because binugbog hanggang yung Hilda means it's a bad pick. Hilda can actually do very well in certain compositions. Ngayon, isipin mo, may composition pa bang plano itong TLID na ilalabas nila yun? Yeah, you have prime picks here if you ask me. Mamimili ka na lang talaga kung ano yung gusto mo. And as of that moment, that is gonna be the Suyo. Gusto nilang bigyan si Fabian ng isang magandang hero to contest most of those objectives. But this leaves both the Granger and the Eve para sa Fnatic Onyx Philippines. Hindi lang yun, may Hylos pa, may Cho pa. There are a lot of other options. Kung ano yung hindi piliin dito ng Fnatic Onyx Philippines, it will most definitely go to TLID. And as of that moment, it's gonna be the Granger and the Cho as we expected. Yeah. And yung, alam mo yung predictability dito ng draft ng Fnop is actually a good thing. That means they are picking exactly what they know they are strong in. And ngayon, pinipilit talaga ng TLID. Like I mentioned kanina, it doesn't mean na natalo yung bugbog sarado yung kanina. Yung Hilda kanina, it means it's bad. Here, it's actually pretty good. With the Eve, to make a kill box para dun sa Hilda, para makapagwala siya. Now I'm wondering if they will go alpha or they will try to exchange yung mid lane. Kasi parang pwede naman sila mag-Farsa given na wala naman masyadong pang-abot dito ang TLID except for the Hilda. And in addition, there could also be the Hylos as an added part dito para kay Kirk. Pwede nga sila mag-edit ng maaga para lang magkaroon ng extra damage output to go against the backlines of the Eve. So, we're still waiting for the final pick here ng first phase para sa Fnatic Onyx Philippines. But that is going to be the Fredrin na ilalak ngayon itong si King Kong. Second different hero na magkakaroon siya ngayon. Like both on the opposite, not really, pero parang halos similar kasi sila ng gustong gawin eh. Try to tank as much damage as possible, get their pagkuha ng objectives, and then the job is done. Interesting This kind of leaves Fabian with a challenge na, okay, what's a good pick against the Fredrin? And medyo mahirap i-solo kill yan, bro. Good luck. You know what? That's I know I'm probably on a stretch for this, pero parang nakikita ko ang alpha that would still be possible. Either an alpha. No. Fabian already has the Suyu, so that makes a lot of sense. So nasagot na yung tanong natin during that time. I feel like the one thing
na sinusubukan nating hanapin in between the lineups nila is a Super Friends hero, right? Kaya Super Friends and a Brusco hero. Parang finifixate ng Team Liquid Indonesia na itong Cho ay mananatili na kay Kirk. So they wanted to eliminate more Brusco options para medyo mahirapan ang kupunan dito ng Fnatic Onyx Philippines to try and assist most of the members of Fnop, most especially because you only have one dash if you're the Fredrin, right? You're not as fast as the Joy, you're not as fast as the Suyu in some cases. So kailangan nilang humanap ng paraan para merong disengage dito yung Fnatic Onyx Philippines depending on their last 2 picks. Overkill na kaya kung magtitigil pa sila. Parang, no? Parang, I feel like it might be a more damage, for Fnop, it might be a more damage dealing XP laner kasi they might be over on crowd control and tankiness. Yeah. Nakita rin natin kanina yung laro ng SRG where they really banked on Innocent to be able to play, and yun yung nakita natin na ginawa mismo ni Innocent, right? Just playing all throughout, and I feel like this is yung sunod na 2 picks right after the Granger ng Fnatic Onyx Philippines, that gives them a lot of space. And if space ang pag-uusapan natin, this is the way for you to go. At least land up the vision. So technically, nagpalitan lang ng mages itong si Yehezkiel and si Super Friends, the 2 players that we've highlighted just a few minutes ago. Sort of a change of pace as well. So papasok pa rin yung Squid Game meta dito, no? Back to the ball game tong sila Eve tsaka si Farsa. Nagkita after a long time. Now the gold lane. Harith is banned. I guess the only choice for you here is Beatrix. Beatrix or maybe even Kari. Yeah, Beatrix, Kari, or Nathan. Parang pwede mo... Kailangan mo kasi talaga ng pansagot dun sa Fredrin eh. As much as it's like a little difficult para dun sa Fredrin, pero yun ang isa sa mga posibleng makita ko dito para kay Eronchi. You already have other options here, but that is gonna be the chip in addition para sa kanila. So, that would help. And also yung Claude. So, parang hindi kumpleto yung lineup ng TLID dito pag wala silang late game insurance. Like, I've noticed that with the Novaria pickup from last time. Like, they're really building on trying to extend the game. And I feel like that's the same thing na gusto nilang gawin ngayon. Tiwala sila eh. Tiwala sila kay Suyu. It has been a while mula nung huling na nating nakita ang Uranus, but Kirk is gonna be the one to use it at the EXP lane. Sasamahan naman niya ng Chip ni Widdy and ng Claude ni Aaron Shiki. Pilipinas 1, Indonesia 0. They're looking to extend it to 2-0. Casters, pasok. May bago na namang ilalabas ang Fnatic Onyx Philippines as we enter game number 2. Nagbabalik ang Uranus sa kamay ni Kirk. At kami ang magiging casters nyo para sa game 2 na to. Nga pala si Umi, kasama dito si Burrito. At titignan na nga natin ang ating mga emblem setup. At pati na ang ating mga battle spells, rather. Uranus with the Revitalize. Katulad na lamang nung Alpha Revitalize nila dati. Ayaw talaga magpahuli ng Fnatic Onyx Philippines pagdating sa mga sorpresa. Mga bulagaan. Oo, mga bulagan. 2024. Grabe talaga ang mga picks dito ng Fnatic Onyx. At ito na nga po, papasok na tayo sa Land of Dawn. Kanina nakakita tayo ng napakalakas na laro mula sa Fnatic Onyx Philippines. A perfect game na minsan mo lang masasabi in a upper bracket match. Yeah, and ito na yung pagkakataon no, para sa Team Liquid Indonesia na ibawi yung mga nangyari ng game number 1. Pero nakikita natin ngayon, based doon sa body language din ni Coach Wynot, para bang naka-ready sila. Kaya pala pangiti dito si Coach Wynot may pinaplano palang ilabas na bago. At mukhang kaya namang sumabay in terms of the regen. Babalik naman yung buhay niyan, huwag kayong masyadong mag-alala. Ang problema dito ay parehas bumabalik ang buhay. Ng dalawang to, yung isa kailangan lang ng hangin, yung isa naman ay kailangan lamang ng grass. Hangin and grass. Oh wait lang, kasi si Brusco ay nahabol din. Para lamang sa hampasan pala itong chip no. Makati din pala itong hero na to kahit walang damage item Mas lalo na kapag sinapak ka ng may concussive blast. Yan yung talagang masakit ng levels 1 to 2. Pero yan na nga, nakikita na natin pumapalag si Kirk at mukhang babalik din lang ang kanyang buhay. Magpapabanat pa yan ng isa. At ayan na nga, the Uranus gameplay. Man. Malamang nakangiti din dyan si Dilar. Nandiyan si Dilar ngayon. Nandyan talaga. Malamang
napasigaw yun nung kinuha yung Uranus. Pero parang ang plano din ng Fnatic Onyx Philippines Widdy? ay kunin na rin si Widdy. Napagsakan pa ng Appraiser's Wrath. First blood ay napunta kagad kay King Kong. Gitnang-gitna pa ng Appraiser's Wrath. True damage. Wala nang mas totoo pa. Pero si Fabian, hinahanap din si Kirk. Yung Revitalize ay nandyan. Buhay pa rin talaga. Grabe naman. King Kong for the follow-up. Nagamit na rin kagad Revitalize. Andun yung taunt. Pasok din si Fabian. Washing. Dash out. At ilang segundo na lang ay pabuhay na rin yung unang pagong ng laban na ito. Pumipwesto at magpapa-level 4 na rin si King. Pero nice stun mula dito kay King Kong. Napilitang mag-consecration pero si Aran ngayon ang nabaliktad pa. Ang hapdin at ang sakit. Oo nga pala, no, yung mga ganong folks mula kay Kurt, nai-stackan pala yan. Pero ngayon umalis na rin. Dito si King Kong, river manipulation from Team Liquid ID. Nakabawi din sila ng isa dito pero tamang hampas pa rin itong si Aran. Habang Jin Kundo, pero natamaan din ng Power of Wilderness ni Aran. Nakabawi din ng isa dito Team Liquid ID. Flicker out. Dito si Super Prince, nabuhay pa. Pero si Kirk, buhay pa ba at makakaligtas? Yes, sir. Napakataas naman kasi na region pero I think that surrenders yung first turtle na mapupunta ngayon sa Team Liquid ID. Naging masyado atang mainit ang side ng Fnatic Onyx Philippines. Medyo nanatili sa harapan ng mga taong hindi na dapat hinaharapan. Kaya kalma na lang muna, Team Liquid ID ang nakakalamang sa ngayon. And for King Kong, no? It's normal lang naman kasi na ganyan kakaya mong pumalag anytime. Fred rin yan eh. And tumuli yung mga bibihirang pagkakataon na gumagamit itong si King Kong ng Frederick. Kasi kung maalala natin, nung mga previous seasons pa, kahit na utility jungle ang meta, assassin pa rin ang kinukuha nito eh, no? Oo, na ngayon pag assassin meta, kumukuha naman ng tank. Iba, no? Kumbaga maiba lang. Of course, still very talented jungle. Hindi naman nasasayang yung mechanics niya dito sa Fredrin dahil ma-mechanics din naman. In fact, ang isang Fredrin, kailangan talaga marunong kang pumesto, marunong kang sabihin na lang natin mag-manage ng iyong gray health. Ang dami rin namang iniisip kapag nagpe-Fredrin ka. And for Fnatic Onyx Philippines, kailangan lamang nilang makahanap ng isang malupit na play, specifically kay Aaron Cheeky. And for me, no, ito na yung pagkakataon talaga Ayun, ng Fnatic Onyx Philippines. At sinima na nakakagad dito ni Brusco. Ngayon si Winnie, yung mag-iipot rin nila. Habang Aaron Cheeky, may BMA pa naman siya. Nakataka siya dito, pero pasok si Fabian. Dahil nagamit nga rin yung teleport dito ni Winnie. Habang si Aran naman, pinagtutulong-tulungan. Nagamit na pressure na, pero buhay pa rin. Habang si Goy, sumalubog na rin yung manipulation na sa luhan. Nakapat ang member din ng Fnatic Onyx Philippines. Habang si Ezekiel, nakawan ng isa. Pedro Nursing naman na kay Super Prince. Nandun yung kahon at yung bilog. Pero tag-isa lamang ang nabilugan doon. Trade lamang ang naganap doon sa may bandang ibaba. Naging messy yung teamfight na yun the moment na nagamit yung shortcut na nanggagaling dito kay Widdy. Pero dahil nga may Uranus na naka-revitalize, ay tila bang may sumama na healer. Kumbaga, nandun kayo sa loob ng dungeon, men. Malapit na mawala yung mga kakampi mo pero biglang may umusbong na may dalang HP, may dalang pagkain. Meron eh. And napakaganda ng timing na yun mula dito kay Kirk. Ngayon naman, tatimingan din ni Brusco na si Pain. Nandun yung Curse of Crow. And Brusco ay nakakuha na. Ganun kabilis tinunaw si Widdy. At ang sama nun dahil yung pure tank bukod dun sa Hilda ay binigyan lang ng Fnatic Onyx Philippines. Kaya naman ang turtle mukhang malulugi dito ang side ng Team Liquid ID. Maliban na lang kung makahanap si Fabian ng angulo. Nandiyan siya sa may vicinity. Okay, buhay pa rin naman si Kirk dito pero lumayo lamang. And yung passive niya ay nagpo-proc na rin lang. Sabay sundot, sabay retribution. At naipad din si Fabian na magsakan. Doon nga pressure shot. Pasok din si Winnie. Nagagamit din yung shortcut. Jessica Clay ay nandun din. Ako, pinagpapalala. Buhay pa rin. Hindi. Mamamatay na rin siya dito sa kamay ni Aaron Cheeky. Habang hawak! Pansipa mula kay Brusco. Kirk with another kill. And si Widdy naman ngayon ay naipit. Naku, wala nang pantakas. At parang ganun lang, men, yung shortcut na pakasama pa. Wow! Pumasok si Super Prince at agarang nag-feathered airstrike. Kumalat bigla yung teamfight para sa Team Liquid ID. Yes, hindi masyado nakapag-free hit si Kelra. Pero hindi naman kailangan pa. Kumbaga yung damage na nanggagaling dito kay Super Prince is more than enough para karnihin yung buong TLID. At ngayon na meron na ditong Sky Piercer si Kelra, siguro dito na natin matitikman ang mga bala ng Filipino Savage. Nako, eto na yung pangangarne. Literal dito kay Aran. Ilang beses na rin nag-attempt dito ang Fnatic Onyx Philippines. Dahil nga sa kakunatan din ni Aran, no, na ililigtas at nabubuhay siya doon. Pero kasi dumarating na rin sa punto ng laro na ito na napapabayaan itong si Kerra. Remember, basag na yung gitna, basag na rin yung bandang itaas. Hindi pa nakakuha ng death dito
dito si Kelra at nakita na natin yung performance niya noong mga nakaraang araw. Paghawak niya itong Granger, napakalupit talaga. Tsaka parang nakita niya yung laro kanina ni Innocent eh. Oo nga. Si Keller pa naman pag nakakita ng magaling na gold laner, hindi yan nagpapalamang. Oo, nanginginig yung mga daliri niyan. Gusto ko rin gamitin yan. 19-0 kanina si Innocent. Of course, medyo mahirap habulin yun. No? Record-breaking yun, by the way. Yup. Congratulations, Innocent. Dahil siya ang may pinakamadaming kills ngayon in M-Series history in one game. Grabe, no? Yun, ganong kalupit yung naging Granger game kanina. Kaya siguro na ginanahan din mag-Granger dito si Kelra papasok against Team Liquid ID. And in this matchup, no, Burrito, yung tapatan naman ng Tlid at Granger, maganda yan pag pumasok na ng late game eh. Oo, tama ka nga doon. And speaking of pagpasok, pumasok na nga Ay! rin sa may bandang ibaba at na pagtulong-tulungan dito si Kelra mula doon sa shortcut. Sabay balik din papunta doon sa kanilang pinanggalingan. Ngayon si Super Prince nasa gilid. May nag-aabang na sipa mula kay Brusco at hawak pa rin ni King Kong itong pagong na ito. Ngayon pinagtulong-tulungan na siyang tatlo. Blazing duel sa likuran. Pero ni Fabian ay nakabawi na nga rin. Hawak flicker mula dito kay Super Friends. Lipad-lipad na siya with weak by wakes pero buhay pa rin si Kirk. Napakakunad lamang talaga pero walang malakas sa lima. At Team Liquid ay makakuha ng kill. At napakahirap nga talagang mabuhay doon. 5 na ang kumakarne sa isang Yura. Kahit ba sabihin natin na Yura yan, hindi pa rin yan magiging sapat para sabihin na lang nating tangkihin yung limang damage dealer na nanggagaling sa Team Liquid ID. Napakadikit ng game 2 natin dito, Burrito. Balikan lamang, Team Liquid ID, lamang na naman sa ngayon, and Fnatic Onyx Philippines. Medyo nawala yung tempo na nahawakan nila kanina nung tuloy-tuloy ang pagsipa ni Brusco. Alam mo yun yung gusto ko sabihin kanina, yung tempo ay nabago talaga at napupunta na to sa poder ng Team Liquid ID. Pero remember, 8 minutes pa lang naman, and isa sa mga threat na kailangan natin pag-usapan dito, itong si Kelra at si Super Prince. Si Super Prince, isa sa mga masasabi kong sobrang consistent na mid laner, no? Dito sa M6. Hindi lang siguro sa buong mundo rin. That's true. At napakarami nagkukumpara sa kanya kay Sans, tapos kay Yue na pinaghalo-halo na daw, parang ganun. Kaya nga monster mage. Kumbaga, halimaw talaga mag-mid lane nito si Super Prince. At bukod pa dyan, ay sabihin na lang natin na kaya niyang laruin yung mga ma-micro na mage. Yup. Hindi siya yung mga mage users na sabihin na natin nakatayo lang o pa-flicker-flicker lang sa ganyan. Lahat ng ginagamit ni Super Prince, mga Louis, ganitong farsa na kailangan lumipad at malapitan ay pwede din gawin. At sa ngayon, no, Fnatic Onyx Philippines mukhang bumibili lamang ng espasyo having that river control against Team Liquid ID. The flicker play from Brusco. Okay, nakasipa na nga rin habang si Kirk ay nandun with that revitalize, pero may linita siya ba? Hindi, namatay na din si Brusco. Ngayon Blazing Duel naman naman kay Aaron Shiki at si Kirk. Ang naging punti rin, dalawang kakanin pumunta din sa Fnatic Onyx Philippines. Habang si King Kong sinasalo lang lahat ng damage mula sa Team Liquid. Atras muna sila dito at kailangan nila mag-regroup kasi 10 segundo mabubuhay na rin yung Lord. Hindi pa ata sapat ang burst damage ng Fnatic Onyx Philippines dito. Sinubukan ni Brusco gumawa ng play. Hinarangan lamang ang mga bala ni Kelra. Kaya naman nahirapan ng Team Liquid ang Fnatic Onyx Philippines na humanap ng initial kill sa engage na yun. TLID sisimulan na ang pinakaunang Lord ng larong ito, King Kong. Mukhang mababurn ang kanyang HP is Gel with some nice vision and poking. Yeah, and 10k na lang yung buhay ng Lord na ito at malaya makukuha ito ng Team Liquid Indonesia. And ngayon na kailangan ding pag-usapan ng Fnatic Onyx Philippines yung mga naganap ng early game kasi ako nag-expect ako na early game makakapalag sila dito pero para bagang kumbaga nag-download game lang muna yung Team Liquid nung game 1 eh. Parang nagkaroon ng oras kung saan na-assist na ng Team Liquid ID. Ano ba yung pwede nating gawin? Ganito ano pala. ba kailangan i-adjust ng Fnatic Onyx Philippines? Naging dominating man ang kanilang game 1. Itong game number 2 ay nakakalamang na ang Team Liquid ID. Naging maganda ang kanilang response dito with the chip. Talagang medyo mahirap solusyonan yan kapag sabihin na lang natin na wala ka masyadong mobility. So for Fnatic Onyx Philippines, siguro bide your time lang eh. Saktong wave clear ka na muna, bossing. Ganun nga ginagawa ni Kirk eh. Kasi alam niya rin na hindi pa nila ma-afford na makipagsabayan dito. And remember, hindi ito yung traditional na XP laner na lagi nating nakikita, no? Yung may mga pang zone, yung may zone, yes, pwede rin, pero kasi wala tong control. And yun siguro yung medyo kinakalamang dito ng Team Liquid ID against dun sa lineup ng Fnatic Onyx Philippines.
pero kailangan tumagal. Kailangan mapalalim dito ng Fnatic Onyx Philippines. And sa ngayon naman, mukhang nasa magandang sitwasyon pa rin ng Fnatic. Oo, nasa magandang sitwasyon pa rin naman. Wala pa namang inhibitor turret na bumabagsak. Again, this is just the first lord of the game. Pero maraming naagaw ang Team Liquid ID doon, kaya lumobo pa rin ang kanilang gold lead to a 4K gold lead. Noong nagsimula ang lord push na yon ay nasa 2K lamang. Ngayon Team Liquid ID, napadoble nila yon. Kalma na lang muna dahil medyo mahirap na gumawa ng risks sa ngayon. Dahil pakiramdam ko for Team Liquid ID, kaya talaga nilang pumalag in a real 5v5 scenario. Pitas-pitas na lang muna siguro kung Pilipinas ka. Oo, and ang mahirap kasi dito para sa Team Liquid, hindi lang mobility ang meron sila sa kanila, yung buong mapa, yung presensya sa mapa ni Widdy. And any moment kasi pwede lang siya mag-shortcut, patawagin yung tropa, and makipagsabayan na kagad kung sino man ang gusto niyong mahuli. Ilang beses natin nakita yon, yung pinakauna ay against Kelra dun sa may bandang ibaba. Pero ngayon ay unti-unti kumukontrol ang Team Liquid doon sa may lower portion ng mapa ng Fnatic Onyx Philippines, at si King Kong lamang ang may kakayahang mag-check ng mga bush na yan. Oo, kakalmahan naman siguro nila. Wala pa namang 8K yung gold din, no? Winnable pa rin naman. Yup. Sadyang may ramdam ka lang na konting lamang ang Team Liquid ID in terms of long team fights. Ang maganda naman dito for Fnatic Onyx Philippines ay hindi masyadong behind si Kelra, no? Kahit sabihin na nating 1,000 yung lamang dito ng isang Claude, hindi naman masyado nagmamatter in terms of the damage. Mamaya pa siguro yan kung lumaki ng mga 2K or 3K kasi isang buong item na ang lamang ng Claude nun kung sakali. But for Fnatic, clear lang talaga. Yun lang kailangan nilang isipin sa ngayon. Parang sinabi nga rin kay Kirk, Kirk, ikaw na bahala dyan. Sige, mag-clear ka muna ng wave. And make sure mo lang na masisipat mo yung mga gilid-gilid dyan. Kasi again, merong Y-walk dyan. Ayan, pwedeng any moment ay tumulay at pumunta dyan, pumasok dyan itong si Widdy. And ngayon, nagkakitaan na pareha sa jungle. Tignan natin ang sayaw sa Lord. Kung si King Kong pa rin ang hahawak, tandaan natin because of the changes dito sa Lord, ay hindi ito pwedeng panghawakan ni King Kong ng matagal. And the same could be said kay Fabian. Kung sino mga humahawak nito, ay mas makakalamang naman siguro si Fabian dahil may innate na lifesteal ang isang War Axe build dito sa Suyu. Okay, naiipit ata dito si Kirk habang river manipulation ay sinimula na nga kagad na Team Liquid Indonesia Federation. Sige, nakakuha na lang kill. Habang si King Kong ay nandun, nakabawi din ang isa itong si Ezekiel. 14K ang buhay ng Lord. I-reset lang panandalian lamang. At si Ezekiel, nandun yung kanyang pokes. King Kong dito, medyo delikado siya. Half health. Siya dito. Si Fabian! Naku, siya ata magiging delikado dito habang si Hiroshiki versus Kelra. At namamapatay na rin si King Kong. Ang tanong, makukuha ba ito ng Team Liquid? At ang kasagutan ay oo. Team Liquid Indonesia ay nakalamang na. Nakulong sa loob ng Lord Pit si King Kong at sa pagpasok doon ni Aaron Shiki ay nahanap niya yung very low HP na Fredrin. No? Nakikita natin yung gray health, napakalaki. Siguro kung naisampal niya yung Appraiser's Rat o meron siyang sapat na energy para ilapag yon, that could have been a different story. Pero sa moment na yon ay ilang hits lamang ang kinailangan gawin ng Team Liquid ID para makuha yung score na yon against this Fredrin. And kitang-kita naman kasi sa build, Papi. Nakikita mo dito, pang tunaw ng tank yan. Ang hirap talaga saluhin ng mga damage mula kay Aaron Shiki. And tama ka dun eh. Tapos Malefic Gun. So, kahit pa paano nagkaroon ng kalamangan pagdating sa range. And ito na nga yung range battle. Natamaan din ng mga Death Zone ata dito. Naramdaman ni Ezekiel at kailangan niya mag-replenish ng buhay. Pero lumalaki na talaga ang gold lead ng Team Liquid ID. A 7K gold lead at kitang-kita ang suporta ng mga Pilipino doon sa may bandang ibaba. Kirk, makaka-region naman ng bahagya pero yung Lord ay nandun pa rin. Nagmamarcha pa rin in the bottom lane. Mukhang matagal-tagal na pagdedepensa ang gagawin ng Fnatic dito, Burrito. Kapit lang kung ikaw ay nakasuporta sa Fnatic Onyx Philippines, kailangan mo lang kumapit, kailangan ibigay ang full support. Aray ko po! Napakakati naman ng mga normal hits dito na Aaron Shiki. Habang tumatama na rin yung Death Sonata para dito kay Kelra. Ngayon, yung Lord ay sumuro na doon sa may bandang ibaba. Immortality ay available na rin para kay Brusco. Pero dito ata muna pipigil ang Team Liquid Indonesia. Ayan na nga. Mukhang matutunan naman ng Lord. Fnatic Onyx. Isang inhibitor turret pa lang naman ang nawawala. Sa tingin ko, ilalaban na talaga nila ang mid lane. Pero ang stun ay maglaland kay Kirk. Forces out the consecration pero sumasakit na rin si Kelra. Si Aran ay tatangkay ng bagya pero yan na ata ang katapusan ng pag-push ng Team Liquid ID. Lamang na nga ng 7,000 kapatid. Lumobo na talaga and hindi makahanap ng solusyon dito ang Fnatic Onyx Philippines. Nakikita naman natin na sobrang kontrolado talaga ng Team Liquid lalo na sa mga team fights. Kapag ka 5v5 kasi
alam nila na may kukuha sa likod, which is yun yung medyo may kakulangan para sa Fnatic Onyx Philippines. Kailangan mag-exert ng napakataas na effort dito ni Brusco para abutin si Ezekiel or even itong si Aaron Shiki. Habang sa Team Liquid naman, real-world manipulation tsaka blazing duels lang, goods na Oo. may purify pa yan si Aaron, di ba? Tapos sasabayan mo pa ng chip dun sa likod, no? Oo nga. Napakahirap talagang labanan yan at kahit si Super Prince, wala na masyadong damage kay Aran. Oh, ikukumpara natin yung game number 1. Napakarami kasi nilang damage dealer noon and snowball din kasi yung Fnatic Onyx Philippines. Ngayon, ito ang problema, no. Nakasabay itong si Aran, halos pa level 15 na rin and kailangan nilang humanap ng way para tunawin at butasin ito. And for me, kaya pa naman, may Lord, Oo, kaya na pa. mag-spawn in a few and may kakayahan pa sila dito na kumontest. Medyo magiging mahirap. Kung mapupok siguro nila ay ibang kwento. Kaso mo ang magandang vision na pinaprovide ni Aran. Prince, ha? Brusco, naka-conceal. Real world na gamit na rin. Napakaagang binato ni Ezekiel. Okay. Pang secure at pang box out lamang. Pero si Weedy ay nakita na rin nila sa may bandang likod. Lord mo, magkocontest na dito si King Kong. May angulo siya at makaka-reset ang call ng TLID. As sa likod, naandun si Aaron Shiki. Oy, napablazing duels na nga rin. BMI out. Ngayon pinagtulong-tulungan si King Kong. Si Kirk ay sumasalubong din. Babasa 30% yung buhay dito ng jungler from Fnatic Onyx Philippines. Ang ganda ng box out ni Weedy at ni Aran. Ngayon, tinutuloy lamang ni Aaron at ni Fabian. Ang tanong, makakasilip ba sila? Hindi! At mamamatay din si Bruce. Dito na pablawin yung emergency. Si Kirk naman. Ang pinagtutulong-tulungan dito ng Team Liquid Indonesia. Trust muna magiging call ng Fnatic Onyx Philippines. Masakit na rin yung mga pokes dito from Kelra. Pero kailangan niyang umawat at kailangan nilang mag-replenish dahil pasugod na yung Luminous na Lord. Nako, Fnatic Onyx Philippines, mukhang nahihirapan talaga silang makahanap ng angulo na kumuha ng mga objectives. After their early game dominance dito sa game number 2, ay nakontrol na talaga ni Widdy at ng chip pick na to yung buong tempo ng laro for Fnatic. Kailangan na naman nilang tumipensa this time against a Luminous Lord. Buong midday na nga ata ang chip. Watch, kumortkat na rin, Bobby. Tinawag ng Team Liquid Indonesia at sumusuro na ang cavalry sa gamit ng Winter Crown. Ngayon naman ay base na lang at tinutulaw dito ng Team Liquid Indonesia. 1-1 ang ating score.